kayo. Dali, dito. Yan. Oh, mga orilin kayo, dali, kanta kayo, kanta. Merry Christmas sa mga lati. Ang pag-ibig ay kinagari. Sana araw ay magiging mas lagi. Oh, patawad, patawad. Oh, patawad. Salamat, salamat. Good day mga Bransis. Ngayon po ang video po natin ngayon ay mag-duty po kami sa munisipyo. Kasama ko po si Founder Emil. Siya po yung founder dito sa Colgante. Tapos yung ibang tropa natin nandun na po sa munisipyo, nag-aantay na po. So bago ko po ituloy itong ating video, pasok po natin ang ating intro. Yun, lalakad na po kami. Baka may gusto kayo shout out, Founder. Shout out sa mga kasama natin dyan. Hintayin nyo kami dyan, nandyan na kami mamaya. Papunta na kami dyan. Stay put lang kayo dyan. Stay put lang. Yan. Tara, punta na po tayo doon. Master boy kay wala wikit kay si Founder Jay. Bro, good morning, good morning. Morning po, morning. Morning, morning. Morning. Oh, umarin na ka na naman kanya. Patagay kita. Parang kanya. Harap na. Oo, kuya. Kita namin yung mga tropa doon sa gitna. Good morning. Pater, sabi na, payari na kano. Ulihan eh. Morning. Tara na. Tara. Ano lang isip eh. Ulitan na. Kung pala lang yesel. Sila kayo yung bukod. Sila ka rin. Kailangan kin. Kita ko ligat to. Bro, morning. Morning. Morning po. Nako rin. Dalawa yung, bali tatlo yung gate. Dulo-dulo tsaka yung gitna. Wait lang. Sabi. Itang katangan siya namin. Ito Yosef. Wala yata Brad. Hindi ka naramdaman. Morning bro. Morning, morning.
Attendance. Ipangga sini. Ipangga. Luarnya kan ako kan eh. Gapo? Julat ka ba? Babo? Ganyan Dito kita chapter yan eh. na. Kulganti chapter yan ko yun. Ay ne. Aliwa party lang rin. Paparti lang tang kita. Ini. Ali abi yun ora tang kita. Ini. Oo. Edin tang kay master. Lepot eh. Maka duty yan eh. Duro. Pero mo tayo ito. Batang na po nung tuwi ka eh. Mayor eh. At si Mayor. Diba anong wala yung. Wala na nang tuwi ka eh. Magkay ko pa mo. Oh. Magkay ko pa mo. Batalan yun. Magkay ko. Ito lang yung batid. Attendance ko. Oh, bisikleta. Alin ni. Ganyan. Hoy, pagpantin nila ng parking club. Naman na yun. Nawitan na yan mo. Maglarab. Duty to. Ali yan eh. Duty yan eh. Wow. Iyo yung Arthur. Liwa, tingnan natin meeting. Iyo na nga. Perma po. Perma. Ay may perma po. Okay na. Parang... Mga chapter. Datang card po talaga yun. Pa-attendance sila. Maglarab ka na ako. Patakar. Iyo. Ganda ka. Ya bay na lakin. Datang ka rin. Datang ato, datang ken libut ito patang banda ka rin. Ne. Nakor la kaya kanyan. Morning. Morning po. Morning. Morning. Dalam po kan. Deploy na po. Oh. Morning. Chef, morning. Morning. Semuanya Pak. Siapa ya sister? Bartender sampo lang eh. Wonder. Good morning. Udah na. Kaya nata may talaban na napon yung meeting. Bitura na sa lese. Sabi ni mo eh. May picture. Yung pali ka kayo nabubuhin. Oo, sir. Kape. T-shirt na. Yaman nyo. Yes, yes. Yaman nyo. Oo. Basta di ka pali ka doon. Basta di ka kalong. Yaman na. Isa tamo, glass eh. No, di kayo. Tika pag-refill tamo. Ito. Hindi ba? Hindi pa pwede tayo. Ika ba? Oh, hari. Ay tayo. Wala tayo pa ikay. Sabay din eh. Ano ganyan? Roding! Oh, picturean na kayo. Datang po.
Oh, meron pa. Oh, kita kayo marap. Libutan dyan si Bilyan. Libutan dyan si Bilyan. Okay. Thank you po. Kaya ko nga kabalan Apalit Pampanga. MDF. GMDFI. Apalit Pampanga chapter. Hello, sis. Makapagya. Makamag-isip hindi takit. January 5. Follow mo na kanyan na. Bro, Tera, kilala, good morning. Bro, oh, good morning. Ako, si Robot. Oh, dia pipigay na si Mangot yan. Isa lang mag-ilit ng talo. Wala ko pa kanya kaya na, bro. Wala ko pa na. Okay, ikaw mag-lagay pa tayo ng pagkakaroon. Titil na ako magulat. Ano na ako pala kita sakit ang karoon? Titil na. Pangit pa daw ako maglibre ka rin. Hindi maglibre. Out mo nga ka na ako, tane. Kabilang mo ba sila? Huwinan. Pag-istada mo talaga. Marami din sila. Morning. Ako, mapuntingin kaya kayo. Tumigyan na kaya mga daming duty. Ganyan. Yung video. Sana po, wala po sanang gulong yan. Sana po, mamatay na rin. Dapat po salamat yan. Buong yan din. Salamat po. Thank you po, Founder. Kaya po, gasamin lang. Founder, Patrick. Dito ka message po. Magandang gabi. Ay, good morning pala sa mga welcome po dito sa aming duty. Ito,
patuloy pa rin sa pagbabantay ng ating hanggangan. Kailangan na bantayan ng ating mga naman kaguluhan o ano, at nandito tayo sa mga tahimik naman. Opo. Salamat. Pander. Sino po? Dito ka message. Sir, good morning po sir. Dito kami sa harap ng munisipyo. Mag-duty kami ngayon. Nakasulukuyan. Salamat po sir. Salamat po, Pander. Oo. Si Pander. Hindi rin makikita to. Good morning po. Ako po si Pander Stibor sa Pagkakal. Nandito po kami sa munisipyo ng Palit. Ang po ay patuloy na tumutulong sa mga tao ng dito nagbabantay para makasigurado na sumugad na wala pong mananakawan o ano pong masasaktan sa mga tao. Maraming yun lang po. Maraming salamat po, Pander. Pander Emil. Ano? Dito ka message. Nandito po kami sa munisipyo namin ngayon. Invite mo na rin kayo, punta lagi. Invite po namin kayong punta yung mga tropa para po makapag-meeting kayo. Baka po, maganda po yung tanawin dito para po makapag-meeting tayo dito sa mga taong nagkakaroon po rito. Kaya sana po, naroon na kami ngayon tropa. Magigit po kayo para makatulong po tayo. Kaya maraming salamat po. Ito po kaya ano. Salamat. Nino? Block Mander. Dito ka message. Ha? Dito ka message. Invite po rin taga Kenya Palit. Malimit niya po. Pwede pong munisipyo. Pwede po rin tayo. Dahil po mamangan. At gano po tayo. Pislap-pislap. Gawa. Kailan dumano? Basta magdala ng pera. Pero kung tayo ako magdala pera. Bakit gaya yun eh. Kaya kung makamanyali, manyaman ni Pamangan. Ano po, dahil po kung masyado sa masyado para rin. Sige po, salamat tol. Okay ni Pander, ayos na. Shoutout tayo ba kay? Oo. So para rin kay parang sa mga tao gamit yun. Yes. Mga brada, shoutout po. Yan, thank you. Step. Ini, roll na. Oh, yari na po, ikaw lang po. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa lahat po nating kapatid sa GMDF IMDF. Muli po, nagpapasalamat po ako sa lahat po ng founder na nakarating ngayon sa aming second week duty po. Sa ginagawa po namin sa munisipyo ng Apani. Ngayon po, kasalukuyan po, nakadeploy po ang ating mga tropa ng iba't ibang chapter ng Apani. Nandito po lahat ang bawat founder ng bawat chapter. Pangunguna po ng aming master founder, maraming salamat din po sa inyong suporta, master. At kami po, ikikipi na naman sa duty na to. Naway maging mapayapa at maging maayos po ang aming duty. Maraming salamat. Maraming salamat po, Estando. Ayun, tapos na. Oh, picture. Picturean ka po. Pandera. Ay, hello po. Nandito po kami sa Palit, Pampanga. Naka-duty po. Punta po kayo dito. Tara po dito sa Palit, Pampanga. Po, napakaganda po. Sige po, sis. Pipicturean ko po kayo. Kenny. See? Kenny. Ay, pag-you. Tanganak Kenny, tanganak. Pa! Cellphone mo. Tayo. Pabato.
Magkata ka bro, oy. Magkama ka to. Ay, makabidyo ako, boy. iPhone yan eh. Hi. Shoutout ka pa mo. Nalagyan mo. Nicole po. Nicole. Yes, si Nicole. Shoutout kay Nicole. Taga na ko nito. Sampalok. Prokul po. Sampalok. Sampalok. Papa ko po Sino yun. kasama mo? Papa ko. Ay, yung papa mo, guardians din. MDF po. MDF. Oh, guardians MDF na. Papa. Founder po siya. Anak nung kapro ko. Guardians MDF. Mga taga-Sampalok chapter. Salamat ha. Okay. Bro Christian. Debate ka ba mo? Invite ko po kayo dito sa Palis Municipio po. Pumunta po kayo. At bumili po kayo sa lemon juice namin. Red lemon juice. Yan. Wala bang pre-take? Alright. Share natin yung pwesto ni Bro Christian. Kanyang lemon light. Ine. Ayan. Kita ko. Alright. Ito yung kanyang price. Ayos bro. Ayos na eh. Tara kita ka to. Sige. Mag-announce muna ako na naman kanina. Yan, yung muna yan. Shoutout ka ko. Oh, shout out muna ako. Oo. Ay. Pao. Dindo. Naka-black. Bro. Abala tugtog. Mati ka ta maka-copyright. Ano? Ang ilasa? Vitamin C yan, vitamin C. Endorsement. Ay, hindi po. Ba't po kaya kami na bro? Endorse na po kano. Vitamin C. Vitamin C. Lemon juice, vitamin C. Sumyas ka butol. Kaya ka sumyas letter B. Butol na. Butol. Yan. Basta ko mga kanyung sumyas ko. Magkano yan? 30. 30? Ali, 35 ko yan. 35 yun. Talaga po 35. Pati nung kapong juice. Wow. Yan. Yaman niya. Yaman niya po kano. Hindi mo isasabi. Tikman kayo niya. Pero tatalantin, gugulis yan eh. Okay, tan, ganun yaman yan eh. Pala yun. Just chat tayo sa dulo. Tayo mo bagyan. Kahit ang kinuha na din. Oh.
mga brosis, tinikman namin yung fresh lemon juice ni Bro Christian, yung kabro namin. Yan yung pwesto niya. Pagka namasyal kayo dito sa municipal ng Palit, kaya nyo tikman, bili kayo sa kanya ng fresh lemon juice. Bro, invite mo yung viewers natin. Hello po. Pasyal po kayo dito sa Palit Munisipyo po sa mismong malapit sa plaza po. Tapos kung gusto nyo pong mag fresh lemon juice, pumunta lang po kayo dito sa pwesto namin. Everyday na po kami nandito. Apo. Yung pwesto nila madaling makita kasi ayan po yung entrance. Yung entrance, dire-diretso lang. Ayan, nasa bandang kanan sila. Lakad mo ko dyan, lakad mo dyan. Lakad. Awa. So, tapat kasi niya yung camera. Tapos na po yung duty namin. Umuwi na po kami dito sa bahay. Dito na po ako. Time check tayo. 10:05. Ayan po. 10:05 ng gabi. So, dito ko na po tatapusin yung ating video. At ako po si NF Aqua Official na sasabi, to serve and to protect, GNDF, long live Guardians.